kapatid ni Ate P. So, invite ko. Ay, Kiki. Ayan, dami ko ng country lang. Sogol ang labas nito. Bota kutungan. Ayan na. Si Ate P. Papaya. May pinya pa. Oh, Hacienda to ni Ate P. Yung palayan mo, Tib. Taniman mo na yun ng palay. Ito, okay na. Bye-bye na. Salamat. Meron na akong hapunan. Bye-bye. Diyan? Baka na ulaya. Ulaya naman. Grabe dito siya. Ang daming butong. Kalamansi. May salad. Ano yung palaya? Ayan, kalaya. Ayan, oh. Kanina ko na tinanggal yung malaki. Tanda yung palaya. Wala, may saging. Puno. Ayan, ang ube. Di ba? Mautan din yung Ube? oo, dahon. Bisdak. Mautan yan. Sarap na yan. Ay, tampo naman yung Ginula namin sa amin. Yung udlot. Ilang taon tong ano? Niyog mo dyan? meron na yung kulay mo. Salamat Ate Pia. Salamat sa iyong papantry. Papantry. Yan, mango papantry. Uwi na ako. Bye-bye. Bye-bye. Hello guys. Ito na. Nakarating na ako sa bahay. Ang daming dala ko guys. So, mangga. May bayabas. May bayabas. Ang daming bayabas. Ang dami pa doon sa puno eh. Saka yung mangga. Halaman na yun. Ang daming halaman. Ito yun ang good fortune. Fortune pan. Kuha mo eh. Ha?